Yo, what's up mga kadon? Eto na naman ako sa makasaysayang kong video, makasaysayang araw sa inyong lahat mga kadon. So ngayon, hindi ako magpapakita muna sa inyo, ipapakita ko lang sa inyo kung paano ako mag-drop fade. So yan, pag-aralan nyo ng gusto at panoorin hanggang dulo. Sa punto na yan mga kadon, gumawa ako ng pakurbang guidelines pababa sa likod. At ngayon naman mga kadon, matapos tayo sa guideline, isi-shave natin ang ilalim gamit ang trimmer. Ngayon naman mga kadon, gagamit naman tayo ng shaver. Ang paghagod ng shaver mga kadon, medyo paikot. Yan, parang ganyan katulad ng ginagawa ko para hindi makagawa ng linya. At lagi nyo tatandaan mga kadon, kapag nagsishave kayo gamit ng shaver, huwag nyo masyado isasagad papunta doon sa ginawa nyong guideline dahil mahihirapan kayong burahin ang linya. Dito naman mga kadon, inuna kong gamitin ng 1.5 na guard na naka-close lever. Yan, shinave ko muna siya, paikot yan mga kadon. At ngayon naman mga kadon, gumamit ako ng guard number 1 na naka-close lever at ang sukat niyan ay 1 inch mula sa guideline. At dito naman mga kadon, no guard tayo na naka-open lever, half inch ang sukat niyan mula sa guideline.
Sa punto na to mga kadon, gumamit na ako ng 0.5 na guard at nilalaro ko ang lever depende sa pagbubura ng mga linya. Dito naman mga kadon, binubura ko na yung linya na ginawa ko, yung ginawa nating guideline. So naka close lever tayo na no guard. Yan, no guard yan. At kung mapapansin nyo mga kadon, maganda yung shape ng head niya sa gilid, pero banda sa likod medyo bako na. So dyan tayo matcha-challenge mga kadon. Ito na mga kadon, dahil ang likod niya ay medyo bako, ang ginawa kong hagod dyan ay paikot-ikot, parang circular motion siya mga kadon. Ayan, ang gagamitin nyo dyan yung pinakadulo ng blade at paiikot-ikutin nyo siya ng dahan-dahan. Huwag muna kayo magmamadali kung ngayon nyo pa lang siya gagawin. Tandaan nyo mga kadon, yung pinakakanto lang ng blade ang dapat na isayad nyo at paikot-ikutin.
Ngayon naman mga kadon, magla-line up na tayo gamit ang aking razor o labaha. Sa mga baguhan pa lang dyan sa paggamit ng razor o labaha, konting ingat lang at dahan-dahan. Eto na mga kadon, dito na ako sa taas. Ang ginawa kong gupit dito ay point cutting. Nagsimula ako sa likod papunta sa harap. At tinexture ko siya gamit ang gunting. Kasi para sa akin, mas okay mag-texture gamit lang ang gunting. At habang nagugupit ako dyan, magsha-shoutout na ako. Shoutout Jade Bertusuo. Shoutout Cargerel Verano from Tulunan. Shoutout Ren Bon from GMA Cavite. Shoutout Christian Paul Guinness. Shoutout DJ Julius Remix PH from Misamis City, Southern Leyte. Shoutout Vanji Quaresma from Payatas, Quezon City. Shoutout Crossfire FH Gaming. Shoutout Remy Rose Ipanto. And shoutout Juliet Razon. So ayun mga kadon, no, sa mga gusto magpa-shoutout dyan sa next video ko, mag-comment lang kayo dyan sa comment section. Okay? A few moments later. So yan mga kadon, no, yan ang aking drop page. Sana natutunan nyo. At kung nagustuhan nyo rin ang aking gupit at ang aking video ngayon, i-like and share nyo na at subscribe. At sa mga bagong manonood dyan, please subscribe and click the notification bell para ma-update ko pa kayo sa mga bago ko pang ilalabas na video. So hanggang sa susunod na lang mga kadon, peace and adjourn.